Hello world, hello mga kababayan ko. Andito po tayo ngayon sa Baguio City at Burnham Park. At ito po yung may-ari. Isa po siyang kapwa Pilipino. Ano po ito, brother? Na ano natin? Ito po ay isang galing Sagada na gawang Inabel na basahan. At yes. Bigla. Tignan niyo po yung mga produkto nila. Oh. Kailangan po natin tangkilikin po ang ating sariling atin dahil makapal po ito, di ba, brother? Makapal. Yes, makapal, absorbent. Yan, absorbent siya. At imagine, mga kababayan ko, it's only 50 pesos. Yan, no? It's only 50 pesos at bumili nga tayo. Tingnan niyo po ito. Yan. Ano ba ito? Mahaba. Siya yung may-ari. Yan, oh. Say hi. Shout out to everyone. Shout out po. Thank you very much. God bless everyone. Tangkilingin po ang sariling atin, gawang Pilipino. Mabuhay ang Pilipino.